Parang nanlilimahid na. Ligwak sa listahan. Hey fam, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, papakita ko sa inyo yung mga basura ko. Mga empties po, mga product empties for the past, hindi ko alam kung ilang buwan na to guys na naipon. Basta ito po siya, yung mga naisipan kong itabi para po ipakita sa inyo at gawan ko siya ng mga mini reviews. So if you want to know my thoughts about this product guys, please keep on watching. So ito guys, isang basket lang po siya ng ganito. Medyo marami kasi malalaki pero sa totoo lang hindi talaga sila marami niya. So simulan po natin dito po sa mga ito. This is the Kojisan na yung 72 pesos na tatlong sabon na siya. So, ito guys yung ginagamit kong mga sabon. Kojisan lagi yung ginagamit ko ng sabon. Unless meron akong i-review na sabon guys. So, like for example, may nagustuhan ako na ni-review ko na sabon. Yun yung nagre-repurchase ako. Pero usually, kapag hindi ako nakapag-repurchase, ang nangyayari, ito na yung ginagamit ko, Kojisan. Kasi mas accessible siya pag pumunta na ako sa grocery store or kapag sa Watsons, yun. Doon ako bumibili guys kasi ito yung mga nakakaputi na sabon. So kung nagtatanong kayo kung paano ako pumuti, sa amin kasi guys, pag umuuwi ako, ang puti mo na gano'n. Tapos guys, tinatanong nila kung ano daw yung ginagamit ko. Kojisan lang yan. Next naman guys, usapang panligo pa rin po. Meron po tayo dito body wash. This is from Watsons, diba? Buy one, take one, nandyan pa. Ito yung Cherry Berry Rainbow Unicorn Shower Gel guys. So, alam niyo naman ako gustong-gusto ko ng mga shower gel, mga ganyan, body wash. Kasi pang mabilisan ba, parang lalagay mo, ipapump mo na lang siya sa lupa. And okay na. And sobrang bango nito guys. Buy one, take one siya. Hindi ko na maalala kung magkano, pero alam niyo naman sa Watsons, mura lang yung mga body wash nila guys. Usapang ligo pa rin, meron po tayo dito. Ito po yung previously na review ko siya. Nung ni-review ko kasi guys, paubos na talaga siya. So, parang talagang ginamit ko siya ng bonggang-bongga. And ito guys, marirecommend ko talaga if you're looking for something na makakatulong sa hair ninyo para maging soft siya. Especially ngayong summer, I suggest gamitin nyo to lalo na kapag right after the pool or right after beach swimming, ganyan. Gumamit kayo ng ganito guys, ibabad nyo yung buhok nyo dito sa hair pack na to. Or if you can use it for everyday, then that will be better. Pero marirecommend ko talaga gamitin nyo to kasi nakakalambot talaga siya ng hair and yun, sobrang bango din niya. Perfect siya kahit pagpawisan kayo ngayong summer. Another panligo essential is this one guys. This is the PH Care, the Passionate Bloom. Sobrang laki nito para sa akin kasi ang tagal kong naubos. Kaya tingnan mo na yung bote niya guys. Parang nanlilimahid na. Kasi may mga product akong review guys na mga feminine wash. Yung tinagyan na feminine wash. So hindi ko talaga siya naubos. Parang isang taon yata to dito. Tsaka kapag nag-travel naman kasi ako or nagwi-weekend ako sa bahay namin sa Ilocos, may gamit din naman ako doon. So hindi ko talaga siya masyadong nagagamit. Pero kung wala kayong mahanap na ibang mga eto pang list lang talaga to siya. Parang last na siya sa listahan ko. Kung bibili man ako ng feminine wash. Ito kasi very sikat lang kasi talaga siya. Pero ito yung pinaka-last na kukunin ko sa grocery store guys na brand kapag pagdating naman sa feminine wash. I don't know why pero hindi ko alam. Basta may iba pa kasi akong preferred like yung mga may antibacterial talaga. Yun yung mga gusto ko kasi guys ng mga feminine wash. And we have here the Pond's na antibacterial and clarity. Ito yung ginagamit ko na facial wash guys ever since na natuto ako mag-facial wash. Mga Pond's, ayan. So usually, ito yung variant. Basta may something na for clearing, for acne. Yun yung ginagamit ko guys. Kasi nga, as you can see, I have a pimple-prone skin po talaga. So ito yung mga nag-work sa akin ng mga facial wash. Unless may nire-review ako. Like right now, I have something na nire-review as of the moment. So ligwak muna sa listahan natin ang Pond's. Speaking of skincare guys, may dalawa po akong toner dito. This is the Precious Skincare Miracle Toner and the Bellow na Essentials. So ito guys, parehas silang gustong-gusto ko. Ito lang kasi may PHA, BHA, and AHA siya. So parang yun yung nagpanalo compared dito. So nagkakaroon ako dito guys ng talagang ano bang tawag doon? Parang na-rejuvenate talaga niya yung skin ko compared dito. This one is for cleansing lang naman for the pores. So, na-experience ko naman silang dalawa. So, ito sila. Effective silang dalawa to minimize the presence of my pimples. Pero, ito kasi, mas nag-stand out siya, si Miracle Toner. Kasi, meron siyang, mas madami siyang
ingredients na nakakatulong talaga para sa rejuvenating, tsaka para po sa ano natin, sa mga pimple prone, oiliness, ganyan. So, meron siyang AHA, BHA, and PHA. So, if you want to know my review about this product, guys, I will just put the link in the description box down below para malaman nyo kung ano talaga yung in-depth na review ko sa product na to. But I recommend these two products, guys, kung naghahanap kayo ng toner para po sa skin ninyo. So, ito, guys, hindi lang po yung bulak na ginaganon ko, pinapak ko rin sila sa mukha ko. So, ganun yung paggamit ko dito. So, kung gusto nyo sa grocery store lang kayo bumili, then you go with the Bello Pore Defining Whitening Toner. So, kung gusto nyo naman i-try ito, guys, ito kasi, yun nga, sabi ko, mas madami talaga siyang, you know, benefits. And then, guys, we have here some pabango. Ayan. Ito, guys, kung makikita nyo, ito, this is the old packaging of the Victoria's Secret. Now, sasabihin nyo, bakit ang tagal-tagal na yan, ngayon lang niya naubos yan? Kasi guys, tingnan nyo naman kung anong flavor, anong scent yan. Hindi ko siya mapakita sa inyo masyado. But this one is the Mango Temptation. So, sinabi po nating Mango Temptation, amoy mangga po talaga siya. So, ang nangyayari guys, dito sa pabango na to, walang gustong gumamit. Kasi nga, amoy mangga talaga siya. Alam mo yung paano ba? Yung medyo mag-ano na siya, yung pahinog na siya. Yung apple mango ba doon? Yung Hawaiian mango, ganon yung scent niya, guys. So, tapos namambago siya. Pero may hint talaga siya ng mangga. Mangga talaga. So, ang nangyayari nito, guys, ang ginawa lang namin is pinang-spray na lang namin siya dito sa bahay. Pag hindi maganda yung amoy ng bahay, kapag sa kitchen, pinang-spray na lang din namin siya. So, medyo sayang siya, pero mas sayang kasi kung hindi siya magagamit. So, yun lang. Hindi ko ma-recommend tong scent na to. Ligwak sa listahan. And another pabango, guys, this is the Victoria's Secret pa rin ata to. Tama ba? Hindi ko alam eh kung... yeah, this is a Victoria's Secret pa rin in the scent Wild Scarlet. So, dati na-feature ko na ata to sa mga favorite videos ko, guys. Mabango talaga siya. Mabango talaga siya. So, parang amoy flowery. Hindi ako actually mahilig sa mga flowery scent, pero dahil meron to, ayoko namang masayang na hindi ko siya gagamitin. So, ginamit ko na lang din siya, pero kung mahilig kayo sa mga flower scent, magugustuhan nyo to, guys, kasi mabango din naman talaga siya. Tsaka, alam mo naman, pag Victoria's Secret, nagtatagal din naman talaga siya. So, eto. Ubus na ubos, mga best. And another product here, guys, this is a lotion na naubos na. Ito. Kasi, guys, itong Flawless Liu, na-discover ko siya nung sa kapatid ko. Kasi ito yung binibili nila. Kasi mas mura pala siya compared sa Silka, sa Silka, ano pa ba yung mga katabi niya, Skin White, ganyan. So, mapagkakamalam mo siyang Silka actually, guys, kapag, or Skin White, kapag hindi mo talaga siya babasahin. So, this is the Flawless Liu, and meron din naman siyang SPF 10. So, okay na rin naman siya. Naghanap din naman tayo ng may SPF. Usually kasi, guys, sa mga may SPF talaga, mas mahal talaga sila. So, the higher the SPF, sometimes they are more expensive. Pero this one, guys, this is 200 ml na siya, and I guess wala pang 100 pesos to. Parang 85 pesos lang to. So, kung naghanap lang naman kayo ng something na makakapag-moisturize sa skin ninyo, and meron na rin naman siyang konting SPF, kasi hindi naman kayo all throughout the day na nasa labas, okay na rin naman nito, guys. And ito, guys, nakakaputi rin naman talaga siya. Napansin ko rin naman kasi ito yung matagal ko din naman na ginamit na mga lotion. And we have a hair product naman dito, guys. This is the Bitres na Hair Polish Sun Protect. Ito, guys, alam nyo, mula nung high school ako, mula nung natutunan ko about Bitres na pwede siyang makatulong sa hair, mga ganyan. All throughout na talaga, guys, Bitres yung ginagamit ko. And meron kasi silang oil product na Bitres. And meron ito, para siyang, ano ba to? Cream, ano bang tawag sa ganito na para sa mga hair? Hindi naman siya cream, para siyang lotion, parang ganun yung kanyang, parang lotion yung kanyang texture. So, ito yung kinuha ko, guys. This is the Sun Defense System. Ito yung bagong packaging nila, yung squeezy tube na siya. Dati kasi yung kulay red na ganun, pero same scent pa rin naman sila. Same scent pa rin sila, boys. Feeling ko first year college ako. Kasi yung scent niya, diba? Nakakapagpaalala talaga yung mga scent, guys. So, feeling ko, ay, klase ako. Kasi usually to, guys, nilalagay ko talaga siya before I go out. Kasi, to protect my hair also, kung may SPF tayo para sa skin, meron din tayo dapat sun protect para din sa hair natin. Kasi, nakaka-dry talaga ng hair, guys. Nakakaluto talaga ng hair yung araw. So, kailangan din na
Meron tayong pang sun protect, especially ngayong summer guys. Wag lang po yung skin natin yung i-protect natin. I-protect din po natin yung ating buhok. Kasi right after summer, ang dami pong luto ang buhok. Dalawa na lang guys na product pong meron po tayo dito. This one, the first one here is Collagen by Watsons na facial mask. Nangangalkal ako nung isang gabi guys kung ano yung mga pwede kong mask. Tapos nakita ko ito, pa-expire na pala siya. Nag-expire siya noong April 12, 2019. Pero nagamit ko siya nung mga first week ng April. So, eto guys, gustong-gusto ko to, yung collagen. Medyo mahal nga lang siya kapag individually, compared sa ibang mask nila. Pero mura na rin naman compared sa mas mahal. Ano ba, ang gulo kong kausap ha. Parang 60 pesos lang ata to guys. And eto kasi, yung ayaw ko lang kasi dito, masyadong makapal yung yung kanyang yung cloth na nilalagay sa mukha. So, hindi siya masyadong dumidikit. Pero ang gustong-gusto ko naman siya, guys, is yung kanyang serum. Hindi siya actually serum Para siyang lotion, sabi ko na nga Rich lotion formula. So, kung ano yung texture ng lotion, guys, yun yung texture talaga ng lalapat sa mukha mo. So, sana lang, yung mas manipis lang yung yung cloth niya para mas lumapat talaga sa mukha. Pero, with this one, guys, super duper nakaka-moisturize talaga siya ng guys, ng skin, ng face. Para talagang nag-lotion ka na para sa katawan mo. Ang dami kasi talaga, sobrang basa talaga yung mukha after nito guys. So, marirecommend ko rin to guys kapag naghahanap kayo ng mga something, especially kapag nagda-dry yung skin ninyo, lalo na after nyo mag-beach guys. Ayan, kailangan nyo talaga ng mask kasi nakaka-dry talaga sa beach. Ay naku, pag mag-beach talaga, nakaka-dry talaga yan. And the last but not the least naman guys na product natin dito is this one. This is the Miniso na Strawberry Skin Renewal Mask na meron siyang tatlo dito na mga strip. Parang ganito lang yung lagayan nila guys. Parang ganyan lang. Yan. So, tatlong strip po yung nakalagay dyan na strawberry. Yung kanyang variant. Meron din silang lemon kung hindi ako nagkakamali. Pero yung strawberry guys, hindi siya, amoy strawberry siya, pero hindi siya yung vava-boom na strawberry. Ganon yung scent niya. So, maganda siya kung hindi kayo mahilig sa mga may scent. Pero alam niyo naman kasi ako guys, sobrang, ewan ko ba? Kahit sabi nila, hindi daw safe sa skin, yung mga may scent, gano'n. Pero, feeling ko kasi, mas effective yung product pag mas mabango. Hindi ko alam. Parang may gano'n akong pag-iisip ba. Hindi ko pa rin talaga matanggal yung gano'n na pag-iisip ko. Pero, the performance, dumidikit din naman siya, pero hindi siya dikit na dikit compared sa Etude House na yung point something lang. Manipis yung cloth, pero hindi siya yung dumidikit masyado. Yun lang guys. And parang hindi siya lotion Parang alam mo yung mga serum, mga ganun. Pero pag kinaumagahan talaga guys, pag nang mamask ka talaga, ay naku talaga, yung skin mo talaga glowing talaga. So, I recommend guys na magmask kayo. Kahit every once a week lang na magmask kayo. Maganda rin naman siya para, para ma-moisturize din or ma-hydrate din yung skin natin. So, that's it guys for this empty or basura haul. Basura. I hope guys na may mga nakuha ko yung tips and tricks kung paano ayusin or paano tuluan yung skin natin or yung ano pa man dyan. Kasi ang dami ko namang finiture na product, hindi lang para siya sa skin but more on skin. Alam nyo naman ako guys, I'm more on my skin. Investment po kasi yung skin natin kasi tatanda ka na yung skin mo, alagaan mo. So, nasa huli ang pagsisisi guys kapag hindi mo talaga inaalagaan yung skin mo. So, I hope you enjoyed watching this video and I hope you share this video to your friends who need some tips and tricks on how to take care of their skin. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!